Magandang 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 umaga o gabi po sa inyong lahat. Ang pag-uusapan natin sa ngayon ay ang Acute Respiratory Distress Syndrome. Ang predisposing factors ay ang mga kadahilanan na nailalagay ang baga sa malaking tsansa sa pagkakaroon ng Acute Respiratory Distress Syndrome. Ang precipitating factors ay ang mga kadahilanan na siyang rason sa pagkakaroon ng Acute Respiratory Distress Syndrome. Ano po ba ang kontribusyon ng matagalang panahon sa pag-iinom ng alak sa pagkakaroon ng acute respiratory distress syndrome? Sa hinabahaba ng panahon ng pag-iinom ng alak ay ang pagkakaapekto sa immune system tulad ng pagkakaapektado ng macrophage immune system at pagkakaapekto ng epithelial barrier na siyang nagbibigay proteksyon upang kontrolado ang labas at pasok ng tubig at iba pa. Ang unang precipitating factor ay ang sepsis o tinatawag ding septic shock. Ang sepsis ay ang infection na meron sa dugo at nakakaabot kahit ang parte ng katawan sa pamamagitan ng mga ugat. Ang dugo na merong infection ay maraming inflammatory mediators o chemical substances na ipinapapalabas ng bacteria or virus na naka sa dugo. Ang immune system ng katawan ay nagpapalabas din ng inflammatory mediators tulad ng chemokines at cytokines para patayin ang pathogens ang pangalawang precipitating factor ay ang lung disease tulad ng pulmonya, tuberculosis, bronchitis, meningitis, COVID and SARS. Lahat ng nabanggit ay kagagawa ng bakterya at viruses na siyang nakakasira sa epithelial walls ng mga ugat na siyang dahilan sa madali ang pagkakapasok ng tubig sa mga alveolar. Ang mga bakteria at viruses ay ang dahilan sa pagkakaroon ng pamamaga at impeksyon ng mga alveolar at siya na rin ikinasisira ng mga ito. Ang pangatlong precipitating factor sa pagkakaroon ng acute respiratory disorder ay ang mga injury tulad ng gunshot, pagkakasira sa respiratory center na makikita sa utak sa bahagi ng medulla oblongata at pons, dahil sa tumor, pamamaga o impeksyon ng utak, stroke at head injury na siya talagang nakakasira din sa respiratory system. Ang mga injury na yan ay nakakapagdulot talaga ng acute respiratory distress syndrome. Kaya kinakailangan ang istriktong pagmumonitor sa pasyente kasi karamihan ay namamatay or dead on arrival. Ang bawat alveolar ay pinapapalibutan ng mga vessels or ugat. Ang mga vessels o ugat ay mayroong epithelial wall na nagbibigay proteksyon, ngunit ang dugo na nasa ugat ay kargado sa bakterya o viruses na mayroong kakayahang makakasira sa epithelial wall. Sa bawat sira ng epithelial wall ay lumalaki ang mga butas, kaya ito ay tinatawag na increased capillary permeability na kung saan ang mga maliliit na molecules tulad ng tubig, ay nakakapasok na sa alveolar kaya merong tinatawag na alveolar edema. Ang mga naunang sakit tulad ng lung diseases ay meron ding mga bakterya o viruses na nakadikit sa alveolar na siyang ikakasira din ng alveolar epithelial wall. Bawat pagkakasira ay merong inflammatory process tulad ng pamamaga or infection at meron ding pagpapapasok ng excess fluid sa loob ng alveolar. Kaya meron talagang Alveolar edema. Dahil sa mga tubig na nakakapasok sa alveolar ay naging apektado ang gas exchanges na kung saan ang mga ibang organs ay nakukulangan na sa oksygen. Ang mga sintomas ay ang hypoxia, hypoxemia, mabilis na paghinga, hirap sa paghinga, panghihina ng katawan at marami pang iba. Dahil sa mga bakterya o viruses ay nasisira ang type 2 pneumocytes na isang klase ng cells na makikita sa alveolar. Ang type 2 pneumocytes ay nagpapalabas ng surfactant substances na parang grasa na kung saan hindi nahihirapan ng tao sa paghihinga sapagkat merong grasa na siyang nagpapaganda ng galaw ng baga sa bawat hinga o expansion of lungs ang surfactant substances din ang nagkokontrol sa tensyon at sa hindi pagkakakulaps ng mga alveolar. Ngunit nasira na ang type 2 pneumocytes kaya ang ibang alveolar ay kulaps na ito. Ang sintomas ay ang hypoxia, hypoxemia, labored breathing at marami pang iba. Ang mga diagnostic test ay ang CBC, chest x-ray, blood culture and sensitivity at iba pa. Ang resulta ng mga diagnostic test ay ang Acute Respiratory Distress Syndrome or ARDS. Sa mga explanation na nabanggit kanina ay nagbibigay ng description tungkol sa ARDS. Ang Acute Respiratory Distress Syndrome ay matatawag na isang komplikasyon ng naunang mga sakit tulad ng sepsis, lang diseases at lang injuries kaya pala hindi disorder or diseases. Bagos ay isang syndrome. Ang sindrom na ito ay napakadelikado kasi karamihan ay natutuluyan sapagkat nangyayari lamang ito sa loob ng maikling oras. Ang pinakaapektado ng ARDS ay ang alveolar dahil sa mga tubig na nakakapasok na hindi nakikita at malaking epekto sa kawalan ng oxygenated blood sa mga organs na pwedeng ikaka-failure. Kaya anytime ay pwedeng mangyari ang ARDS. Ang medical management ay nakatuon talaga sa pag-improve ng oxygen sa buong katawan at paggagamot sa dahilan ng ARDS. Ito ay ang pagbibigay ng oxygen, paglalagay ng mechanical ventilator, at mga antibiotic at ibang gamot pa. Ang nursing na pag-aaruga ay ang pag-iimprove ng oxygen sa katawan ng pasyente, tulad ng proper positioning, pagbibigay ng gamot on time, pagmaintain sa patent airway tulad ng suctioning as needed, at marami pa pong iba. Tapusin nyo lamang po ang panonood hanggang dulo para makita nyo ang diagramo para sa ARDS.